Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, shoutout muna sa mga kaibigan ko dito sa YT. Ayan, nandito ako ngayon sa Cavite upang magpagawa ng munting bukid. munting bahay. Ayan, kasama ko yung aking mga katropa ngayon dyan. Ipapakita ko sa inyo. Ayan, ako naatasan ng aking mother-in-law para ipagawa ang aming munting kubo dito sa Cavite. At ipapakita ko rin sa inyo yung mga kasama ko dito na magigiting na galing sa Manila. Ayan, ayan, ito na nga. Ayan, pang-apat na araw na kami ngayon dito sa Cavite. Nandito yung aking magigiting na kasama. Ayan, aking magiting na welder. Ayan, si Dodong. Ayan. Ayun si Roger. Ayun oh. Yung naka-red na yan. Ayan, naghahanap na ka-Valentine's dito sa Cavite kaya naka-red. Ayan. Ito si Lloyd. Ayan, ayan, ayan. Ayan oh. At yun naman si Mang Dani, ayun oh, nasa dulo. Ayan, medyo ipakita natin yung mukha kasi ayan. At ito yan si Bugoy nakapula din, ayan oh. At syempre, yan, kasama ko si Jollibag. Ito ang kasama namin dito, kaya naisama ko to sa Cavite. Kasi unang-una, pagdating sa kainan, ito yung tirador ng kanin lamig. Ito yung tirador ng kanin lamig. Ayan, si Jollibag. Yan, yun, shoutout muna dyan. Yan, oh, shoutout sa mga tropa natin dyan, kamo. Ayan, oh. Tigil mo. Taga-Batang Porte. Ayan. Ayan, oh, yan. Dito muna kami naglilibang-libang. Shoutout muna sa mga kaibigan natin sa YT. Baka abutin tayo 1 taon dito bago makabalik pag ELS. 1 taon talaga, hindi. Mga 1 buwan lang ito. Ayan, at ipapagawa natin to. Papakita ko na rin sa inyo. Ayan, ayan, tanghalin tapat dito. Ayan. Ayan. Ayan, kasi dati, ayan, itong bahay na ito, no? Nasa 33 years na. So, nagkaroon ng maraming anay. So, ang gagawin natin dito, ayan, no? May mga ginapakan ng anay. Ayan. So, ang gagawin natin dito, papahiran natin ng sulignum at use oil. Tapos yung mga kahoy naman na yon, ayan, may mga anay. Papalitan na natin ng bakal yan. Bumili tayo ng angle bar, saka yung pinakakabitan ng yero yan. Bumili rin tayo ng C-far lens para wala nang pagapangan yung anay. At ito yung mga binili naming angle bar, saka C-far lens. Yan, C-far lens. Ayan, yung mga angle bar na yan, bali kami na nag-assemble. Ayan. Yan ang ginawa namin trusses. Ayan, ikakabit na namin. Abangan nyo yung mga susunod na video. Yan, magandang tanghali sa inyong lahat. Ito yung pinaka masarap na parte ng pagtatrabaho pag yung tanghalian na. Ayan. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ulam namin ngayon. Ayan. Ito yung bangos. Ayan, bangos. Saka meron ding daing. Eh, syempre, ito yung kanin. Ayan, kanin. Ayun, naubos na yung ni Jollibag. Mayroon pa kalahati doon sa rice cooker. At ito yung paborito ng aking inaanak. Yan, yung ginataang langka. Ayan. Papakita ko sa inyo yung aking mga kasama dito. Ayan, si Dodong. Ayan, shoutout sa iyo, Dong. Ayan, kaway-kaway pag may time. Ayan. Ito nakapula pero hindi BBM ito. Ayan, si Roger. Ayan. Lenny ito. Bicolano daw, Oragon. Yan. Yan. Basta Oragon daw, Lenny Robredo. Yan, para kayo sa gadan. Ayan, si Mandani. Ayan. Ayan. Ayan, si Goybo. Ayan, si Bugoy. Ayan, oh. Tanghalian kami ngayon. Ito si Lloyd. Ayan, oh. Parang Espanya yung damit, ano?
Ayan. Nakahambing sa politiko. Ayan, ito si Dodong Jr. Ayan, kumaway-gaway. At ito, ayan, ipapakilala ko sa inyo. Ayan, ang aking inaanak, yan, si Jolly Bug. Yan, si Jolly Bug. Ayan. Ito yung kanyang pagkain. Ayan, tingnan nyo naman. Kantahan guys! Ayan. Akala nyo, ayan, hindi na uulit yan. Ayan, medyo close up natin. Uulit pa ganyang kadami. Ayan. Ayun. Malakas kumain to, itong batang ito. Kaya lang, mahina trabaho. Ayan. At syempre, mamaya, pagkatapos kumain, ayan, marami kami saging dito. Ayan. At naghihintay din ito, oh. Marami saging tayo dito. Ayan. Ito, mga saging. Mayroon kaming project dito sa Cavite. Kaya magpapagawa kami ng munting kubo dito. Ayan, abangan nyo mamaya. Yan, may merienda tayo mamaya. Ano kaya ang merienda natin mamaya? Ayun, oh, merienda time. Ayan, maruya. Marami kasing saging dito sa amin. Ayan, sa Bicol, sinapot. Ayan, sinapot nga. Ayan, merienda time. Maruya merienda. Inaan ako, ayan, sinisipag. Dumidiskarte, ayan, habang pinipinturahan itong si Ferlins. Ayan, tatapusin daw niya muna. At yung tirang merienda namin, mukhang marami kasing matitira eh. Mukhang dumidiskarte ito eh. Siya ang titira, nagpapaguto muna. Ayan. Ayan, may delivery rin ako kanina. Tubular, 2x4. At mga CFR lanes. Yan, yung GI pipe, 4 na piraso. 3x20, schedule 40. Ito na rin gagawin naming poste. Ayan, di na kami magbubuhos. At ito na ngayon, ayan, oh. Update tayo sa mga kaganapan dito.